The Dink Wap Sige, Show. nagland ka papuntang Batanes. Yun lang, pinag-ipunan ko talaga yun. Sinungaling eh. Sobrang sinungaling eh. The Dink Wap Sa akin Show. kasi UV. Kasi pag nag-jeep ako... Kung mga yayamanin eh. No? Hindi, kasi pag nag-jeep ako pang hanggang Upper Antipolo, Diyos ko Lord naman. Ang haba kasi nung biyahe. The Dink Wap Show. Dual income. No kids. With a podcast. Tumulo yung sipon ka. Hello. Yeah, kasi. Welcome to the Dink Wap Show and we are your hosts. Hindi ko na sabihin to. Hindi mo na alam yung pangalan mo. We are your host. I am Rem. I'm Alvia. And for today's episode, ilang taong ka nung umalis ka ng bahay? Nung bumukod? Nung kinasal tayo, 29. 29 ka lang ba nun? Oo. Okay. Magta-30 na ako nung year na yun. Tapos ako, ilang taon ako nun? 29. Nung pamamanhi ka, ilang beses sinabi ng daddy mo yung edad mo eh. Oh, ano ba? Sabi niya, yung anak ko 38 years old na yan. Hindi! Hindi ka nga 38 na. Grabe naman. I am so offended. Kasi 5 years. 36 ka na nun, di ba? Teka, kasi 2020 Oh, 36. Damn, age reveal. Kasi nung pamamanikan yung daddy niya, 36 years old na yung anak ko. Dad, please. Mayat-maya no? Please naman, Dad. Kasi hindi nga nila in-expect na ikakasal pa ako. Kasi nga, at that age parang wala na. Suko na sila. Pero ako naman dati naman, sabi ko nga, hindi ko naman in-expect na or di ko naman pinlano na ikasal ako. Never ko naman siya ibinalak. Tapos, if ever na ikakasal ako, yun nga, kailangan at least 35 years old. At least. Oo. Okay. Ayoko ikasal na maaga. So, natuloy naman, natupad naman yung mga Actually, ko. ako nasa isip ko nung 27 eh. Tapos nung 27 na ako, parang ayoko pa. Pero, di ba, nung panahong yon yung 36 years old ako, doon pa lang rin ako bumukod. Bumukard. Bumukod. Bumukard. Medyo bumura sa lalamunan ko eh. Ulit. Ulitin mo, So, ulitin mo okay, yung soundbite. Okay. So, nung bumukod ako, wala talaga. Wala. Basta may 36 years old ako bumukod. Ilan taon na ba ngayon? 25. Hindi. 28 na pala ako ngayon. Medyo nag-advance na yung ko eh. Yung Hindi na 25. yung Korean age ko eh. Korean age. Wala na, cancelled na tayo ng Korea. Pabaliktad. Wala pa man. Cancelled na tayo. Pero ba't ko yung tinanong? Bakit nga ba? Kasi, ang usual na spiel ng mga magulang natin and even elders ng society is kailangan bumukod ka na agad. No? Bumuo ka na agad ng pamilya mo. No? Tapos habang maaga pa. Ganun ba yun? Di ba narinig yun? Hindi. Ako narinig ko siya ngayon eh. It's in my head. Hindi ko narinig. Sino nagsabi niyan sa'yo? Pero may ganun na, ewan ko, baka sa inyo wala. Pero sa amin may ganun na expectations na, kaya rin parang sinet ko yung yung hard stop mo. hard 35 years old na yun. Kung ikakasal ako yung ikakasal ako at least 35 years old. Kasi ayoko yun. Ayokong sundin yun. So, Sobrang tigas lang ang ulo mo. sobrang tigas lang na ulo ko. Okay, fine. Ayoko lang talaga. So, ginawa ko sarili ko ng parang minimum age na if ever ikasal ako, kailangan 35 years old. At least 35 years old. Okay. Pero, may reasoning din behind that kasi alam ko mahirap buhay. Oo naman. No? Totoo naman yun. Yung pa lang parang early 20s pa lang, hinahanapan ka na ng anak tsaka asawa eh. Parang paano? How? Diba? Tapos yun nga, I think, at least naman ako, hindi ako pinapalayas ng magulang ko dati. No? Pero may mga pamilya na parang ine-expect ka na bumukod eh. I think sa Pilipinas, hindi masyado. Hindi eh. Oo. Hindi masyado. Parang bubukod ka lang pag nagpakasal ka eh. Oo.
Oo, kasi parang tinry ko na dati na, kasi nga ang line ng Antipolo. Parang tinry ko dati na nung nag-work na ako, di ba nag-work tayo sa Ortigas? Gusto ko mag-rent sa Ortigas. Ayaw talaga ako payagan. Parang 3 times yata ako nagtanong. Ayaw talaga ako payagan ng magulang ko. And lo and behold, sa Ortigas ka nakatira. Oo, yun na nga. Kailangan pala ikasal. Okay, fine. Kung kailan wala ka na dun sa hindi na Ortigas yung work address mo. Sa Ortigas ka nagtatrabaho, nakatira ngayon. Yun na nga. Ako rin naman, ganun din naman. Pero ako, yun nga, never ko naman pinangarap na bumukod. Kasi nga, alam ko mahirap yung buhay. So, admittedly, I was leeching off my parents. Pero madalas din mo wala sa bahay, so nakikitulog ka lang. Nakikitulog lang. Tsaka yung work, nung nag-work. Sabagay, nung remote work ka na. Tsaka, nilagyan ng submeter yung kwarto ko eh. So, huwag ka daw masyadong pakasasa. bawal pakasasa. Nag-contribute naman ako sa bahay dati. Siyempre. Lalo na nag-retire yung daddy mo, di ba? Kailangan naman na talaga. Siyempre. Pero, magambag din. Ayun. I think, sa Philippine context, less so. Yeah. Pero kunwari, kung sabihin natin Western culture ka. Parang sa kanila 18 pa lang eh. Oo, pinapalayas ka na eh. O parang expected na yun. Oo eh. Pero yun nga, at this stage, or sa panahon ngayon, ang hirap gawin nun. Oo, parang imagine mo, well, kung Philippine context college ka pa lang nun, magka-college ka pa lang. Oo. Hindi kasi, well, ang gulo kasi, ang hirap kasi nung Western context eh. Kasi parang sa Philippines din naman, magulang mo yung magpapaaral sa'yo. Most of the time. Yes. Sa US naman, parang mas exception nga yung magulang yung magpapaaral, di ba? Usually sila. Ganun ba siya? Parang ganun. Ang hirap naman nun, ang mahal-mahal ng tuition. Student loan. Ayun na nga eh. Oo, sabagay. Mag-loan yung estudyante, no? Bahala ka na sa buhay mo. Or, hindi kasi sila, di ba, nag-work na sila ng 15, ganun. Yung part-time na sila eh. Sabagay. May imagine mo ba yung 15? Sino nga? Hindi yung senator, yung parang isang appointee nga ba? Basta, isa sa mga politiko na parang sabi niya, ano pa nga lang ako, 12 years old pa nga lang ako, nagtatrabaho na ako eh. Di ba child labor yun? Anong pinagawa sa'yo? Tama ba yun? Parang hindi yata dapat sinasabi yun. Sa di ba? Sa farm daw ba? Something yun sa'yo. Basta parang sinasabi sila na parang tatanggalin yung subsidies. Ito. Tatanggalin yung lunch subsidies sa mga kabataan. Yung mga nila. Okay. Kasi nga, di ba, may ginangyayari kaguluhan ngayon. Kung kailan man ito ma-upload tong episode na to. Pero at the time of this recording, ayun nga, parang first weeks ni Trump eh. So parang, sabi, quote-unquote, cost-cutting. Pero yun nga, tinitigil lahat ng mga bagay-bagay, yung funding sa mga projects ng gobyerno. So, isa yon sa mga ipapatigil, yung lunch sa schools. Yung food subsidy ng mga Tapos yun ang niya. Yun yung parang... Kasi nagtatrabaho na siya ng 12 years old. Dapat daw magtrabaho yung mga bata para may pang lunch money sila. What the heck? Sabi nung taong Are you hearing yourself? No. So, ewan ko. Basta UAOS yun. Well, kasi to be fair, I mean, at least dun sa alam ko, sa kanila kasi, pwede ka makahanap ng work na teenager ka. Naman. Yung mga part-time. Dito kasi parang wala. Dito sa labas ng Ortigas, yung mga naka-uniform na naglilimos. Pero hindi masyado madami dito kasi nga, di ba nga yung issue dati, yung sa potato corner, yung kailangan college graduate, may ganitong years of experience. So, paano naman makakakuha ng trabaho yung 13 years old, 14 years old, di ba? Bad trip eh, no? Ikaw nga, di ka pinapayagan eh. Hindi nga ako pinapayagan. Just okay lang naman. Okay, dapat nga naman kasi ang kabataan talagang, nag-enjoy ng youth nila. No? May oras sila to be young, to be children. Tapos, yun nga, isasabak mo sila sa ganun na maaga. Pero, yun nga, because of it, no? Kung ikaw, ako, kahit ako man lang dati gusto ko man bumukod, mahirapan ako. Totoo naman. Ikaw nga, papabuti nga, ikaw nagsasabi ka sa magulang mo, paano? Ilang taong ka nun? Roommates yun eh. Parang may roommates kasi. So technically parang,
yung babayaran mo lang sa rent divided by 3, divided by 4. So, hindi siya ganun kalaki. Pati food. Kasi yung food mo naman, di ba nung nag-work ka naman, halos buong araw ka naman wala sa bahay. So, yung food mo din naman, nagbabaon ako Kasi nga para tipirin lahat ng kakapiranggot yung sweldo So, lahat ng pwede mong tipirin para yung mo. Wala kasi mag-aasikaso ng baon namin. Sa'yo kasi meron. Sabagay, meron naman ako. Tsaka may bumibili ba kayo doon sa yung naglalako ng ulam sa Minsan, kasi mas mura yan Tsaka may subsidized tayong canteen So kahit pa paano may laban. Pero feeling ko kung bumukod ako noon, mas nahihirapan ako mag-invest sa mga bagay-bagay. Kasi actually yung naisip ko noon, sobrang laking time kasi yung nawawala sa pag-commute. Tama naman. Di ba dati parang may VA side gig pa ako noon? So parang minsan di ko na magawa yung side gig na yun kasi pagod na ako pag-uwi. So parang sayang sana kasi parang magkano naman ang kinikita ko, mga 4K halos per month. So parang sa akin nagta-translate, like nakakompute ko na yung travel time ko. Di sana pinang side gig ko na lang. Sa bagay kasi sumasakay ka dun sa shuttle ng kumpanya Oo. Which is late umaalis Hindi naman siya ganun ka-late, 1 hour lang. Pero kahit na, kasi traffic, sabay-sabay na kayo nun. Ako kasi alas 4 ako umalis ng Meralco, on the dot. Kasi alam ko, pag lumagpas ako, mahirapan ako. Pero pagka on the dot ako, 30 minutes, sa bahay na ako Although Antipolo yun. Kasi sa akin, mas upper pa ako ng Antipolo. So, hindi naman ganun kalaki yung difference ng commute. At least sa shuttle, tulog lang ako. Yun din, kaya rin ako nag-shuttle na nung mga bandang huli. Kasi at least, isang sakay na lang. Kasi pagka sa yung tagang commute, dami sakay minimum of 3 rides hindi siya ganun kaaliwalas. Minsan 4, 5 pa. So, hindi masaya. Pero ako kasi parang mamadali ako umuwi Kasi parang either nung mga mga early years ko as a professional, maglalaro ako. Or hindi, tsaka pag nakita ko kasi sa office, di ba, mautusan ka pa. Ayun pa. Pag nag-stay ka pa. Ayun pa. Pero sa tingin mo, yung mga ngayon, yung mga current generation, mas later pa silang makakapagbukod? Baka. Kasi parang mas mahirap ngayon Kasi na-imagine ko, like, lagi naman natin sinasabi na liit nung sweldo natin. Pero naka-travel tayo. Nakalabas tayo after work. Diba? Ikaw lang. Hoy, kasama kita pag umiinom Hindi, yung travel. Travel kasi. Hoy, nagtutravel ko din Local lang. Local lang din ako. Local lang. Pero hindi ako nagka-travel lang may may airplane. Lang ako, land lang. Sige, nagland ka papuntang Batanes. Yun lang, pinag-ipunan ko talaga yun. Sinungaling Sobrang sinungaling Pero sobra yun. Ano yung pangalan ng t-shirt mo? Oo nga, no? Huli. Sobrang sinungaling, kala nila kawawa ka. Pero anong year na yun nung nakapag-Batanes na ako? Medyo, kahit pa paano nadagdagan na ng mga siguro 10K yung sweldo ko. Pero iba talaga. Well, bukod sa dati kasi, yung airplane travel din, makakabook ka like 700 pesos. Yan na nga. Round trip na. Oo. Kaya parang, di ba parang bus ticket lang yun? Mas mura pa nga Yung Batanes namin nun parang 7K balikan Wala nang ganun. Wala, di ka na makakakuhang ganun ngayon. Imposible. Mahal na ng Batanes. Kaya feeling ko mas mura din talaga noon. Kahit yung in terms of food, hindi naman tayo laging kumakain sa labas kasi nga may canteen. Pero like at least weekly siguro. Parang kaya siya i-sustain. Tsaka mura ganun ang gumimik Yun na nga. Yung syntax hindi pa ganun Tsaka madami kasing pwedeng puntahan pa sa Ortigas so hindi ka naman lalayo. Pero at least ngayon yung pabor ako sa syntax na makipilita kang hindi uminom. Uminom pa rin naman tayo. Pero hindi na ganun ka. Hindi kasi ako din, well, extrovert nga ako. So, mas extrovert ako nung bata ko. Yun din yung one of the reasons kaya gusto kong magstay sa Ortigas. Kasi nahirapan akong gumala. Nalang hirap. Tapos syempre, pag uwi ka sa parents mo, may curfew and laya na lang hanapin ko nasan ka. So, parang yun yung primary motivation ko.
Na parang, kinompute ko naman, parang Kaya? konti lang naman. Pero kasi nung na-discover ko ang shuttle, ang laki talaga ng difference. Sobra. Kasi wala kang ano eh. Tsaka isang sakay lang. Magkano yung natitipid mo nun? Kasi, sabihin natin 7 pesos yung minimum. 7, 14, plus 10, 24 pesos. Isang ano, Oo nga, mahal kasi UV ako eh. So, 50 per way. So, 100 per day. 24. Plus tricycle pa. Yung mahal ng tricycle pa. Tricycle sa amin eh. 24. Tapos, sabihin mo 20 times 30. Noon, parang, ano na yun? 600 per month. Mas marami. Sa akin, 120 per day eh. So, ano pa yun? Tag dito? Ko-compute pa no? Siya nag-ready. Hindi. Pero, suma total, isang bucket. Hindi kasi sa akin, yung kay Ram kasi sinasabi niya jeep. Sa akin kasi UV. Kasi yung pag nag-jeep ako... Kung mga yayamanin no? Hindi, kasi pag nag-jeep ako pang hanggang Upper Antipolo, Diyos ko Lord naman. Ang haba kasi nung biyahe. Tsaka, mas may chance ka kasi sa UV. Actually, mahirap sumakay ng Antipolo eh. Upper. Lalo siguro ngayon. Di ba sabi nila, mas mahirap nang bumiyahe ng Antipolo ngayon kaysa Pampanga. Oo. Di ba? Kahit naman dati. Hindi, mas malala daw ngayon eh. Mas, yung Pampanga, isang sakay lang. Pasando ka na. Hindi, tas yung pila kasi pa UV, 1 hour minimum. Ayun din. Kaya ayokong inaabot talaga ng gabi kasi kapag kasabay mo na sila, wala na. Hindi kasi kahit nagkaroon ng P2P dyan sa gali, ang tagal pa rin ng pila. As in, kaya parang, ngayon parang binawasan pa yung mga, ewan ko pa. Pero, ang hirap eh. Ang hirap ng buhay. So, suma total ang hirap ng buhay. Lalo siguro ngayon, feeling ko. So, mahirapan talaga. Tawag dito. So, yung computation mo ng ano mo, yung gastos mo, kunwari, pinayagan ka, magkano yun buwan-buwan? Hindi ako, kasi parang nung tumitingin ako ng condo nun, parang 12K siya, tapos pwede kaming 3, so 4K. Mura nun ah. Ay, actually, may ganun pa. Dito yun, sa Emerald. Oo. Pero maliit lang, kasi like tulugan lang talaga siya. Tapos yung food mo naman, sabihin mo 150 per day. Kasi dati 50 pesos meal ka na, diba? Parang ganun, more or less. Kung hindi ka kakain sa, kaya canteen ka or ko magluluto, kaya yun, mga 100, mga 50 to 100 per day, kaya yun. Noted, half rice lang kasi ako. So, sa bagay. Diba? Mahal yung rice. Tsaka, hindi talaga ako mahilig kasi sa mga meat kahit dati. So, usually gulay, fish, ganun talaga ako. Chicken. So, hindi naman ako masyadong mahal pakainin. Except nga kung magsusplurge talaga ako sa kain. Di tulad ngayon, no? Yung kain natin. Kasi parang ginampit ko 4. Tapos let's say 3, 7. Siguro mga 10-ish. Mga ganun. 10K. Tapos magkano yung sweldo mo? Siguro mga around 20. 20, neto na yon. Parang ganun. Grabe. Kalahati halos na wala, ano? Ay, Pero halos wala ka nga may ipon. Yun naman yung concern. Pero parang inisip ko kasi siya na yun nga, yung time, kunyari 2 to 3 hours ka per way, so 4 to 6 hours, pwede ka yun nga, mag-side gig ka ng kung ano. Diba? Sa bagay. Paglakad mo dyan, no? Balat ka ng side gig. Tsaka energy VA. Kasi, VA or, uso kasi nung dati yung mag-tutor ka. Mga ganun. Malaki din yun, no? Parang 300 per hour. Ano ka pala, no? Kasama ka sa mga pioneer ng mga VA. Pero hindi ko siya tinuloy. Oo nga, di mo tuloy-tuloy, no? Di sana guro ka na ngayon. Ano ba ginawa ko nun? Lumipat na kasi ako ng remote work nun after. Nalugi din naman yung VA ko. Bakit? Hindi, parang kasi yung service niya, hindi pa SEO yung tawag, pero SEO siya. Pero siya, yung parang hindi ako yung gumagawa ng SEO. Nagre-research lang ako ng yung mga optimal na keywords para mag-list ng products sa eBay. Ganon. So, meron na din, as in, nakakatawa kasi saan ako nag-apply na VA nun. Tapos nung in-interview nila ako, legit,
Hindi ko naalala kung ano plan ko. So, I kind of winged it. Pero sabi nga nila, yun kasi yung panahon na pwede ka mag-VA kahit wala kang alam. Kasi, tuturuan ka nila. Kasi totoo, madali lang siya. Kasi noong una, parang, ilan ba ako nun? Parang $10 per output. Tapos naging 15 tapos 20 yata. Parang ganun. Malaki din. Malaki ko nga eh. Malaki din. Pero ako nakakuha pa rin ba ng mga ganong ano? Hindi na yata. Kasi nga nasaturate siya. Yun na nga. Dahil madali nga pumasok na-discover. Na hindi pala $10. $5 to $10 pala ako. Per parang listing. Hindi siya R, no? Hindi siya per Hindi R, siya no? R. Kasi parang yun nga output kung ilan yung masasubmit mo. Kaya doon nga ako natuto nung Asana. Kasi ito ko may na-assign. Tas sa Google Sheet siya. Parang meron siya. Bibigyan ka lang nila ng link nung product. Tapos, yun nga, kunin mo yung, nakalimutan ko yung ginagamit namin software. Pero parang, yun nga yung gano'n ka-clickable, gano'n. Tapos magre-recommend lang ako nung order nung, pero ngayon siguro sa ChatGPT mo na lang yun. Ay, iba na ngayon. Mag-ano lang ako ng order. Parang sa tingin ko kung gano'n ka-readable siya. Parang ang ganun. bilis mo ng mga ganyan ngayon. Oo. No? Tapos, di ba nga, doon ako tumatambay sa inyo minsan eh. Kausap ko yung boss ko, di ba, nasa ano siya, Hawaii or something. Tapos nalogi din. Oo, parang hindi din naman daw siya naging ganun ka-lucrative. Pero gets ko naman, ba't ka nga naman magbabayad ng malaki. Pero mga 4 to 5K per month din ako dun. Laki din, no? Pero ibig sabihin kumikita rin sila. So, I mean, kung para kaya nila ako bigyan ng 4 to 5K, di ba? Some random girl in the Philippines. Kaya, minsan kaka-video call ko, nakahiga ako eh. Kasi wala naman akong work desk nun. pero sa mga natin, sa mga kaibigan natin, no? Ay yung mga kakilala natin, wala bang parang na-pressure na kailangan nilang bumukod? Yung iba kasi mostly dahil malayo talaga yung main house nila. Like sa desk, di ba? Yung talaga, malayo yung house nila sa, hindi mo kaya i-commute sa pang-araw-araw. Parang mostly ganun yung mga nakilala ko. Kaya yung iba, tinry nila. Kunyari yung mga taga-Laguna. Pero, napagod sila. So, naganap talaga sila ng mga, usually yan yung mga taga-Meralco. Kasi hindi nga malaki sweldo doon. Usually, yung mga, hindi boarding. Either may mga roommate or yung nagre-renta ng kwarto. Bed spacer. Yun, bed spacer. Kasi mga 4 to 5K lang yun. Tapos solo mo. Pero parang may shared bathroom, shared kitchen. Pero pag inisip mo naman sa bahay nyo naman, wala ka naman talaga sarili mong CR, di ba? Unless, I don't know, if you come from that section of the economy na may sariling banyo. May sarili ka ng nun. Sarili ka kondo nun. Oo. Hindi, yung iba kasi meron sa bedroom nila. So bakit meron kami? Hindi, pero share kayo na kapatid mo, di ba? Sabagay. Technically. Sabagay. Yung iba nasa kwarto, loob talaga ng kwarto nila. Good for them. Ako kasi kami, 5 kami magkakapatid, isa lang yung CR namin sa babae. So, naku, hindi ako pwede tumira sa inyo. Away-away. Pero tatlo, we're a family of 7. Tapos usually may katulong, sabihin natin 8. Tatlo yung CR sa bahay. So, pwede na. Kaya naman. May mga bilisan mo! Mga ganun. Pero sa amin, dalawa yung CR. Tapos parehong puno. Iya ka na lang. Tapos 4 lang kami nun. Oo. Ikaw kasi tagal mo sa CR 1 hour. Kami dalawa ng tatay ko. Mga take your time. Hindi naman kaya kontrolin Bakit ba? Oo, pero kasi nga, on the other cases naman, hindi kasi okay yung relationship nila with families. Kaya bumukod sila kagad. Actually, yun nga. Gusto ko rin pumunta doon. So, as soon as they were capable. Na-establish natin sa Philippine context. So, ewan ko, baka hindi ganun ka-pressure yung yung pinapalayas. Hindi naman kasi pinapalayas. Hindi yung term parang gusto nilang, syempre, maging independent yung nila. Parang, actually, gusto ko pag-usapan yung bakit ayaw nilang pabukurin yung mga yung mga anak nila. Which is, pag-usapan natin next episode. So, thank you for watching or listening to another episode of the Dink Pop Show, and we'll see you in the next episode. Bye! Bye! You were listening to The Dink Wap Show.